Sinimulan sa isang misa na pinangunahan ni Archbishop Emeritus Paciano Aniceto ang pagdiriwang ng 45th founding anniversary ng City of San Fernando Water District o CSFWD. Hindi lamang ito isa sa pinakamatandang water concessionaire sa Pampanga, kundi institusyon na rin sa pagkakaloob ng serbisyo at malinis na tubig sa mga Fernandino. Ayon kay George Gumba, General Manager ng San Fernando Water District na ngayon nasa joint venture ng kumpanyang Prime Water, maituturing na milestone ang pag-unlad ng kanilang kumpanya kasabay ng progreso ng pinaglilingkurang syudad. Bukod kasi sa malaking demand sa mga establishmento sa kapital ng Pampanga, higit 57,000 na rin umano ang mga household and consumer nito na inaasahang aakyat pa sa bilang na 60,000 bago matapos ang taon. Ang ating may pagmamalaki dyan is we were able to expand our services. Napakabilis kasing development ng ating syudad. Unexpected yun. We are more than 57,000 households as of now. And maybe at the end of the year is 60,000. Ayon kay Gumba, may mga hakbang na rin sila upang higit na mapabuti pa ang pumping station ng kanilang deep well system. At ngayong malaki ang demand sa water supply, tiniyak nitong hindi maaapektuhan ang maganda nilang serbisyo at dekalidad na tubig para sa mga Fernandino. So one of our milestone yun talaga yung kung may observe nyo naman, mapapansin nyo, napaganda na natin yung serbisyo natin. Samantala, pinuri naman ni City of San Fernando Councilor Reden Halili ang magandang partnership ng CSFWD at Prime Water na naging susi para makasunod ang concessionaire sa itinakda ng batas gaya ng pagtatayo ng water treatment facilities. Pero doon sa ginagawang water treatment ng Prime Water, yung tubig na galing sa septic tank, tubig na galing sa palengke, tubig na galing sa kanal, pwede na nating i-treat yan. Naniniwala rin si City Engineer Anel David na higit na makabubuti para sa lungsod at mga Fernandino ang joint venture sa pagitan ng Prime Water at CSFWD. Ito'y bunsod umano ng pagkakaroon ng maayos na maintenance system sa mga areas of development ng syudad na sakop naman ng massive infrastructure ng national government. Yung milestone na nakikita ko is, I think isa yung pagpapartner nila with Prime Water kasi nakita natin ngayon na talagang parang sumabay sila sa build. So lahat ng mga area ngayon, gusto nilang magkaroon na rin ng mayroon silang mga pipe laying works. So talagang gusto nilang lumawak ang coverage ng mga concessionaire nila. Kaya congratulations sa Water District. Malaki rin daw ang naging ambag ng lumalawak na operasyon ng Prime Water CSFWD sa lokal na ekonomiya ng syudad. Ayon yan kay dating Business Licensing Permit Chief Joseph Garcia. Lalo na marami tayong mga subdivisions dyan na halos nakakolekta lahat sa kanila. Malaki mo revenue na binibigay na tulong sa city government. Nagpapasalamat naman ang pamunuan ng Prime Water CSFWD sa publiko na walang sawang tumatangkilik sa kanilang serbisyo. Asahan umano na higit pa nilang pag-iibayuhin ang kanilang tapat na serbisyo sa darating na panahon upang mabigyan ng akses sa malinis na tubig ang bawat pamilyang Fernandino. Paulo G. Santos, CLTV News.